Lumiham na sa House Secretary General ang isang kongresista para malaman kung ilan ang pinal na numero sa ipinasang House Bill 6875 o ang bagong Anti-Terrorism Bill. Nagpapatrol, Zandro Ochona. Gustong malaman ni Albay Representative Ed Salagman kung ano ang totoo at pinal na tala ng botohan noong June 3 sa kontrobersyal na panukalang Anti-Terrorism Act of 2020. May mga kongresista kasing umurong bilang may akda ng bill. May ilang binawi o nilinaw ang kanilang naging boto na naitala ng House Secretariat. Kaya sinulatan na ni Lagman si House Secretary General Jose Luis Montales. To settle the real score, humingi kay Secretary General Joel Montales ng isang verified certification kung sino baga ang nagboto ng yes. Sino naman ang nagboto ng yes with reservation at sino ang mga kasama na nagboto ng no at sino ang nag-abstain. At ang hiling ko kay Sec. Gen ay isertify niya rin kung sino ang mga kasama na nagpalit ng kanilang boto. Nauna nang nagpadala ng liham si Albay Representative Joey Salceda sa House Secretariat noong Biyernes at ipinaiiba ang kanyang boto mula sa yes with reservations ay gawin itong abstention. Katwiran ni Salceda, masyado umanong malawak ang depenisyon ng terorismo sa ilalim ng panukalang batas. Kailangan din anyang maging klaro ang ilang probisyon dahil maaring masakop na mga ito ang right to privacy ng ilang individual. Nakita rin niyang mistulang panghihimasok sa kapangyarihan ng hudikatura ang pag-upo ng ilang miyembro ng gabinete sa Anti-Terrorism Council. Nais din ni Salceda na ayusin ang probisyon na nagsasabing maaring makulong ang sinumang pinaghihinala ang lumalabag sa Anti-Terrorism Act ng hanggang 24 na araw, 14 na araw sa una at maaring ma-extend ng 10 pang araw. Taliwasaan niya ito sa itinatakda ng konstitusyon na hanggang 3 araw lamang. Suportado ni Agusan del Norte Representative Lawrence Fortun ang liham ni Lagman. Pero aminado si Fortun na mukhang imposibleng payagan ang iurong ang mga boto. Pero may malinaw na mensahe itong ipinararating. Sa akin pong panalaw, no, sa tingin ko talaga, technically, sa after the third reading, you cannot anymore withdraw your yes votes. But ang appreciation ko po dito, kahit hindi sa payagan, it is an indication, it is a manifestation of an erosion of support. Naipadala na sa Malacanang ang panukalang Anti-Terrorism Act para sa lagda ng Pangulo. Hinihintay naman na ilabas ng tanggapan ng Secretary General ang opisyal na breakdown ng mga bumoto, pabor o kontra sa kontrobersyal na panukalang batas. Zandro Ochona, ABS-CBN News.